nag-atid sa akin kanina. Doon sa nakasabay lang ako yung Center City sa kanyang plano pag-atid sa airport. Nabalta ko yung nasunog. Tapos yung pala, dinala kasi yung sasakyan ko for changing ng service. Tapos dapat susundin na ngayon. Ayun, natamay na, nakasama dalawa. Ayun na, syempre nakalungkot kasi 10 years na sa akin yung kotse. Kaya medyo malungkot kasi sa taon na medyo marami-rami na kami pinagsamahan. I've been through so many battles, no? 2010, nandun na sa akin yun. 2013, nung una akong kumandidato, yun yung kotse ko. 2016, na nakailang ikot na rin yun. Daming eleksyon nun. Kampanya ako, nilaban. Yun yung sasakyan ko. So, kaya medyo sentimental ako. Siyempre, 10 years na sa akin yung sasakyan. Tsaka parang lucky car ko yun eh. So, parang lahat ng pinagdaanan namin yung gera, nanalo kami.